malusog. Nasa ako na hindi kulilalilang, hindi na ipupurmat ko sila na ito at kababayo ng mga makinig. Nakakalaro na pinarinawan ko rin na sa mga layukakan. Na-special ko na iya, pinarinawan ko rin, naging ko bayaran na ada sa lakaw, warwar ki perla sa barira. So ini pa kayo nadar. Sa katalayok, so rina-rina oras sa pamamakindagan sa baning tatangay sa sugi. So wassalam.
Oo,